Hi guys, good morning. Welcome to my YouTube channel. La Cocina de Berto. Iki Kusina ni Berto. Magluluto tayo ng laing na ito, dry taro. Tapos meron na tayong nagayat na mga ingredients. Meron na tayong sibuyas, bawang, sili at luya. At ito, may magic sarap. Hindi makumpleto yan kung pag walang magic sarap. Tapos meron tayong mantika. Tapos kunting bitsin natin gagamitin. Black pepper. Tapos coconut powder. Tapos meron ako sa na coconut na salata. At meron tayong dilis ang ilalahok natin mga kakusina. Tara, kasi nag-umpisa na ako nagpainit na ng kawali. Welcome back to my channel, La Cocina de Berto. Ayan, nagpainit na tayo ng kawali. Mainit na yan mga kakusina. Ayan, maglagay na tayo ng mantika para may gisa natin muna. Para tuloy-tuloy tayo, makikita yan mamaya. Ayan, habang natin, unahin na natin tong luya. Masarap. Sunod natin itong bawang at sibuyas. Simple lang itong gagawin natin mga kakusina. Isa lang natin ito. Isa natin yan. Ayan, nagbabalik na tayo habang kumukulo na yung gata natin sa yung powder. Lalagay natin yung dilis kasi hindi na tayo maglalagay ng konting asin kasi maalat na yung dilis. Sabayaan mo siyang lumambot yung dilis. Saan natin ipaglalagay? Saan natin ipaglalagay yung natin, yung gulay na laing, yung taro leaves. Okay? Haluin natin.
Ni-mix natin. Ito na yung taro na ilalagay natin mga kakusina. Ako kung saan galing to. Sa India pa yata itong taro na to. Ganyan lang yung kadami pero mamaya konti lang. Konti lang ito mamaya. Sarap ng lain. Ito yung namimiss ko sa Pinas eh. Yung press na ikaw yung magbilad sa dahon. Silip-sip na yung sabaw nito. Kaya mga kusina, kaya mo siyang sipsipin yung sabaw. Absorb niya. Kaya mo yung absorb niya. Ganda na tingnan, no? Sarap. Ayan. Next, lagyan na natin itong gata. Yung nasa lata. Pero kung sa Pinas, masarap talaga yung fresh na yung buhok ng gata natin. Galing sa niyog. Dito kasi, wala tayong magawa. Pangit yung gata nila sa niyog dito. Kaya, ang ginagawa namin, nasa lata lang. Hayaan mo lang siyang ganyan, huwag mong haluin para lalong sumasarap yan mga kakusina. Tapos lagyan natin konting bitchin. Lagyan na natin konting gata din sa powder para di siya dry masyado. Okay, mamaya balikan natin kung ano yung resulta natin sa pagluluto na ng laing natin
Okay. Hello guys, nagbabalik tayo sa ating niluluto na laing. La Cocina de Berto. Ayan, kita nyo yan. Kunting fine-in lang yan. Kasi ang gata, nag-absorb na siya. Tapos, yan. Ayan mo lang yung ganyan. Lalong masakit tingnan. Huwag mong haluin. Yummy na. Ayan, nakikita na yan. Nakikita na yan. Sarap na tingnan ang laing natin. Usok-usok pa. Ayan. Tingnan mo lang. Kung sa tingin nyo mga kakusina, masarap pa kaya itong niluluto natin. Yung laing natin. Natin ulit. Kasado na. Tapos lagyan na natin yung siling pa. Ganyan lang kasimple, mga within 15 minutes maluluto natin yung recipe natin na laing. Ganun kabilis. Okay. Hanggang sa muli, thank you sa panonood. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel, La Cocina de Berto, aka Cocina de Berto. Tapos huwag niyong malimutan yung pag-hit sa bell para ma-update ko kayo sa aking mga bagong i-upload na mga luto ng La Cocina de Berto. Thank you.